Magandang tanghali mga kasinggil. Ngayon naman nagluluto tayo ng Bicol Express with bagoong and papaya. Mga kasinggil, pinapalambot muna natin para bago natin ilagay yung ating kakang gata. Hindi lang ibang gulay ang pwede natin ilagay, pati na rin ang papaya. Sariwang papaya, galing pa sa puno talaga. Yan mga kasinggil, medyo malambot na yung papaya niya. Ilalagay na natin maya maya yung kakang gata o pure na gata. Yan na mga kasinggil, at malambot ang ating karne at ang ating papaya. Ilalagay natin yan ang kakang gata mga kasinggil. Yan ang sikreto ng pampasarap ng Bicol Express with papaya. Simpleng buhay probinsya lang mga kasinggil. Luto tayo sa kalan na di kahoy. Lumang tradisyon natin mga kasinggil. Mga kasinggil, kunting apoy lang at paluto ng ating Bicol Express. Okay na mga kasinggil, kunting oras na lang at atin ihahain sa pagkainan. Okay mga kasinggil, yan ang mga kasinggil. Huwag na natin masyadong patuyuan para medyo may sabaw siya na gata. Yan ang gusto ng mga aking anak. Kaya ito na. Thank you for watching. Please subscribe na rin sa aking channel, and lahat ng aking video ay pakishare na lang po. God bless you all.